This vlog is sponsored by Banggood. Hey guys, before we go on to our vlog, gusto ko lang i-announce na it's Black Friday sale sa Banggood, no guys? So yung mga brands na paborito natin, TOPSHAK and Mensela, tsaka yung mga iba pang power tools, no? Meron na silang mga Banggood or coupons, no? Para makuha nyo ng mas mura pa yung mga brands na yan, guys. So check nyo lang guys sa ating description, nakalagay dyan lahat yung mga special code, no? So meron tayong brand coupon code for TOPSHAK, meron din for Mensela products, at meron mga special codes para sa mga iba-ibang klaseng power tools, no guys. So it's a limited lang guys, limited edition lang yung mga yan. It's only valid until I think November 30 lang, no guys. So samantalahin nyo na guys para makakuha kayo ng mas malalaking discount mula sa Banggood, no guys. So let's proceed to our vlog. Guys, good morning. Ito si Gene. Welcome sa 11-9 Workshop. So today guys, mag-review ulit tayo sa namang product mula sa ating mga friends sa Banggood, no guys. So ito yung project na ginagawa ko ng mga ilang araw na. It's a coffee table, no? So butcher block coffee table. I think nakita niyo yung isang vlog ko dito nung ginawa natin tong ibabaw na to. And ngayon buo na siya. So pakita ko lang sa inyo. Ayan siya. So farmhouse style na coffee table. Kaso ang problema, syempre, iba-ibang klase ng paluchina yung ginamit ko dito. Isang may brown, merong white, no? So iba-iba yung kulay niya. So kailangan natin pantayin yung kulay niya, syempre. At ang gagawin natin is i-stain na lang natin siya ng mahogany. Usually pag nag-stain ako guys, ang ginagamit ko lang is paintbrush. So okay na yon guys. Pero isa sa mga kalaban sa pag-stain is yung tinatawag natin na amoy, no? Yung kanyang fumes, medyo mabantot yung fumes nung stain, matapang, no guys. Kailangan magsuot tayo ng respirator o ng mask. No, usually susuot kong mask is ito. Pero ito guys, pang ano lang to, pang sodas lang to. Hindi siya for heavy chemicals, no. So ngayon, binigyan tayo ng ating mga friends mula sa Banggood ng isang respirator. So ito yung respirator na Danyu ang kanyang brand name, no. So Danyu yung mismong brand name niya sa pag hinanap niya siya sa Banggood. So let's look at this. So binuksan ko na siya actually. Ayun, may kasama siya mga cotton filters. Ayan. 5N1 1CN na mga cotton filters. So dalawa yung kasama niya, tapos mayroong plastic na ito yung plastic niyang lalagyan, and then itong mask itself, no. Ayan siya. So Dinkang yung nakalagay dito, but it's the same brand as Danyu sa Banggood. Ito yung mismong mask niya. So it reminds me of yung 3M na respirator, no. At meron siyang kasamang dalawang cartridge filters, which is a 3M brand. Ayan, 3M. So that's good. So buksan natin, tingnan natin kung ano yung tsura. Medyo mano yung karton nito. So kailangan gupitin natin. Iyon. Ayun. So it's a filter talaga siya, no. So 3M talaga, ayan, 3M brand. So pangontra siya sa mga organic na vapors. And that's good. 3M6001CN. Organic vapor. Alright, so try natin assemble to. I think madali lang assemble yan. Lagay lang natin to dito. Okay guys, so na-fit ko na. Ayan na siya. Tapos ilagay naman natin tong filter. And it says this is mask side. So kailangan ito nakaharap sa mask. Pag ganyan. Tapos I think papatong lang to, ganyan. Yan. Oops, dapat mask side. So balik rin natin to.
Okay, so kompleto na siya. So, suit ko and then I'll tell you kung ano yung ano ko sa kanya, comment ko sa kanya. Okay guys, so final thoughts ko dito sa Daniu 6200 na respirator from Banggood guys. It's a great mask actually. I like it. Komportable siya guys, hindi siya constricting. Yung iba kasing mask na, yung ibang respirator, yung mga cheap na respirator, usually masakit sa ilong kasi yung kanilang material is hindi maganda. No? Siya maganda pa kagawa niya. I think it's silicone rubber. So, malambot siya. Mas malambot siya kaysa doon sa mga normal na rubber face mask or respirators. Yung mga cheap na rubber respirators. And for its price na less than 1,000 pesos, it's a good alternative sa mga expensive na respirators, guys. And yun nga, yung filter niya is 3M. So, it can filter most of the chemicals, no? Na nilalabas sa workshop or kahit sa labas siguro, kahit siguro COVID, kayang filterin ito kasi masyado siya maganda rin yung filtration niya. Anong ginagamit ko siya rito, comfortable siyang isuot, no? And that's the most important thing. Yung kasi yung ano ko sa mask kahit gaano ka yung mask mo, kahit gaano ka tawag dito katindi yung protection ng mask mo or ng respirator mo, kung hindi ka komportable, hindi mo yan isusuot, no? So, pustahan tayo, ganyan din kayo, di ba? So, hindi mo isusuot yan kung hindi ka komportable, no? So, kung hindi naman kailangan talaga na yung buhay mo na nakataya, maghanap ka ng comfortable na mask, no? Ganun ako So, hinahanap ko lagi yung comfortable na mask. And this one, it's very comfortable naman siya, guys, no? But, I would say na hindi ko rin ito susuot to sa mga normal na woodworking stuff. It's overkill. Overkill siya pag nag-table saw ka na or gumagamit ka na ng power tools. Medyo overkill na to, guys. Kahit yung dust mask, okay na rin yun sa mga power tools, no, guys. So, yeah. Kung interesado kayo dito sa Dyno 6200 na ito, you can check sa Banggood, no? And nandiyan sa description yung link kung saan nyo mahahanap ito, guys. Meron din promo code para makakuha nyo mas libre. And guys, malapit na rin yung Banggood Black Friday sale. Buti ko naman sabing Good Friday. So, Banggood Black Friday, no? So, diyan mo ma-avail yung mga paborito nyong items sa Banggood na sa mas murang halaga, no, guys. Ayun, so check it out, guys. Nasa description lahat yung link niyan. And guys, before I go, shoutout ko lang yung aking mga biyanan, si Mama at si Papa, no? At yung aming mga alaga dito, sina Chichi at si Len. So, shoutout na kayong lahat dyan, guys. So, tuloy-tuloy nyo lang yung panonood na 11 Workshop. So guys, thank you so much for watching. Sana may natutunan kayo sa vlog natin ngayon. I'll see you guys again next time. This is Gene from 11 Workshop. Adios!